Congratulations! Napakaswerte mo ngayong umagang ito, Kuya! Herculano Kutamora 22 Rwanda! Pero wag ka. 1.5 yun to. 1.5 to. Gusto niyo ba makita yung totoo? Na 1.5 to. Ito oh. Oh. Ay, 1.2 lang pala. Kala mo Oh. May tag price pa yan. Alam mo ba kung bakit hindi ko pa tinatanggal yung... Ba't hindi ko pa tinatanggal yung tag price ng damit ko? Hindi ko to delekwat! Masyado ka! Judgmental ka! Nag-gunting ako rito. Buhay na nga? Kaya! Yung isang tao, dahil imperfect siya, magkakamali siya. Kaya lang, biglang may nagano, Viber. Wait lang po hindi po ito usapang LDR. Mamaya na po kayo tumawag kay Lala Banderas. Mamaya pa po siyang gabi, mga 9 PM po. Abangan niyo po yan si Lala Banderas sa usapang love, drama, and relationships. Okay, mamaya po yan ha. Huwag po muna kayong tumawag ngayon kasi naka-live po ako ngayon at okay po tayo? Naiintindihan ko, it's a sweet gesture. Pero kuya, alam mo naman kung para saan yung hotline ko. Para doon sa may mga... Nababaliw ako pag may panda. Cute. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.